Kita na mo, gilid lang. Kanang ganan, mabirahon akong buhok. Ayaw palihog. Ayaw paluitan mo. Pero thank you kayo for watching it lang. Nagagabi na siya sa Kapamilya Channel, TV5, and Kapamilya Online Live. Huwag na po bagong salida. What's wrong with Secretary Kim? Huwag na siya, i-download lang ninyo ang View na app. Ano mo yung View na app? Libre lang na siya pag inyong i-download ka ron. Natanawin mo niyang gabi. Anak, kinsa na may mga gipang igang karon? Kinsa ganahan maghalo-halo supreme? Unsa ang best na halo-halo?